lahat, ako nga pala si Mr. Rick Bernardo. Welcome na naman po sa aking YouTube channel. Muli po, maraming salamat po sa lahat po na nag-like, nag-share, nag-comment, at nag-subscribe sa aking channel at patuloy po na nanonood ng lahat ng video na aking ginagawa. Pakipindot na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa lahat po ng video na aking gagawin. So ngayong araw po na to ay napakaganda ng ating pag-uusapan. Ito ay karamihang nangyayaring mga trouble kapag nagkakaroon ng brownout or pagmamalfunction ng kuryente ng ating electric provider. Ang ibig kong sabihin, nagpapatay sindi o sabihin na natin totally magba-brownout at maya-maya ay biglang sisindi. So, mataas yung voltage na lalabas na minsan hindi natin kagad nauhugot yung rep natin, hindi natin napapatay. Ganun din yung ating aircon. So, gagawa ako ng isang serkito na para maiwasan yung mga ganitong trouble na ma-stack up yung compressor o masira yung tinatawag nating driver board at motherboard ng inverter. Kaya ito ay bagay na bagay sa lahat ng rep saka aircon, mapa non-inverter or inverter. So dahil gagawa ako ng isang circuit na ang title natin ay time delay on. So ang ibig sabihin nito ay pag biglang nag-brown out at biglang sumindi, hindi kagad mag-on yung power ng ating rep o ng ating aircon. So, depende sa time setting ng timer kung ilang seconds mo ilalagay o minutes. So, nasa sa inyo yan. Ang gagamitin ko lang materialis dito ay 8 pins na digital timer na lecture na natin before yan at yung ating 8 pins na timer. So, meron na rin po ako niyan. So, para mas maintindihan yung pin configuration, sana mapanood nyo. At magkakaroon to ng part 2. Pwede kasi natin instead na relay, kasi ayun ang mag-hold ng load natin, ang gagamitin kong relay ay maximum 15 amperes. Kaya bagay na bagay sa mga rep natin, sa mga aircon na half horsepower. So, 1 and 1 half, 2, 2.5. Pero kung gusto nyo namang gawin ay kabuuan ng bahay, ikakabit natin dun sa breaker natin. Ang gagamitin natin ay magnetic contactor. Kaya abangan nyo yung part 2 neto. Instead na relay, ang ipapartner ko kay timer ay magnetic contactor. So, kung ready na kayo, aralin natin muna yung diagram bago ko ipakita sa inyo yung actual neto. Tinatawag nating ladder diagram ng time delay on, timer on. So, meron tayong line 1 at line 2. Meron tayong circuit breaker na nakalagay dyan. At magkakaroon tayo ng timer or timing relay. So, ang ginamit kong pin sa line 1 ay 7 at pin number 2 naman para sa ating line 2. So, yung 8.5 ng timer, hindi ko gagamitin, kaya walang gagana. Pero maghihintay tayo ng time setting para bumaba to. So, for example, 1, 2, 3, 4, 5, bumaba. Si 8.5 ay nag-close kay 8.6. So, pag nag-close to, gagana ngayon yung ating relay. Masusuplayan yung pin number 7, saka masusuplayan yung pin number 2. So, sa makatuwid, mag-e-energize yung relay natin, kaya yung kanyang mga normally open na relay na 1.3 saka 8.6 ay magko-close. At doon naman inilagay yung ating convenience outlet. So, kaya ito yung line 1. So, ang ibig sabihin, yung papasok na linya dito, ay gagamitin natin ay 3.5 mm squared na THSN na wire dahil ang isasaksak na natin dito ay yung ating rep. So, kaya meron tayong tinatawag na convenience outlet. So, punta naman tayo sa wiring diagram. Of course, kung alam na natin yung pin configuration ng relay natin, ganito lang pala ang nangyari. Si line 1, pumunta sa 8 at pumunta sa 7 at naka-jumper sa 8. Para magkaroon ng supply yung 8.6 kapag nakuha niya na yung time setting ng ating timer. So, ito yung timer natin, ito yung ating relay. So, ibig sabihin, kung nasaan nandoon yung ating tinatawag na 220 convenience outlet, doon mapupunta yung ating relay. So, kaya ito yung ating relay. So, ilagay ko na lang dito, letter R, ito ay timer. Ayan, so ito yung timer natin.
So, 8 pins relay, saka timer na 8 pins ang gagamitin natin. Ang rating nito ay 220 volts, 15 ampere. So, kung ready na kayo, i-actual natin to para makita nyo. Pero sana mapanood nyo yung part 2 nito. Napapalitan ko tong ating relay ng ating magnetic contactor para pagpasok ng kuryente ng ating electric provider, kung malakas to at karamihan, di ba, nirereklamo ng ating mga customer, nag-brown out lang, biglang nasira yung aming aircon, yung aming rep. So, eto na yung ating connection. So, eto yung ating breaker. Naglagay ako dito ng 20 ampere. Ito yung 8 pins na relay natin. At ito naman yung digital timer natin na ginamit ko na before. Okay, so alam na natin yung pin configuration nito. Kasi dito pa lang sa diagram, kung papansin niyo, pareho lang sila. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ganun din sa relay natin. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, 7 saka 2, ayun yung supply, 7 saka 2. So, kaya pag nasupplyan si 8, si 8 kasi ay pupunta muna kay 5 yan. So, normally, close yan. Then, after time setting neto, so, saka papalo yan dito kay 6. At the same time, si 1 din, common sila, oh. Nandito pa yan nakakontak kay 4. Then, after time setting, pupunta yan kay 3. So, dahil nakakonekta tayo sa timer, hindi kagad mag-on yung relay natin, depende sa settings natin dito sa ating timer. Okay, so, ito na yung outlet natin. Ito yung outlet natin. So, line 1, line 2. So, ang nilagay ko nga ay 1 half horsepower na compressor ng aircon. So, ito na yung linya natin. Ayan, so, ngayon isasaksak natin, so, para makita natin. Okay, so, ito yung ating outlet. At ito, i-on natin. So, nakaset siya ng 6 seconds. So, kaya tignan natin yung timer at uugong yung ating compressor. So, on ko na. Ayun, nag-loose. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, ayun, gumana na yung compressor natin. Kaya kung ito yung compressor natin, so, ulitin natin. Itaas natin to ng konti. Gawin nating 8 seconds. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayun, gumana na yung compressor natin. So, kung gusto nyo pang itaas, dagdagan natin, gawin nating 10. So, ilalagay ko sa 0, tapos mag-1 ako dito. Ayan. Okay, so on natin ulit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayun, gumana yung compressor natin. Ito yung saksakan natin. Ito yung linya. Ito yung mini breaker natin. Ito yung outlet natin. Then, compressor. So, kaya napakaganda na malaman natin yung wiring connection nito. At tayo na, or kayo na ang bahala na mag-ayos netong serkito sa isang lalagyanan. So, kaya napakadali lang ng ating connection. So, ladder diagram, then wiring diagram. Ayun, gumana ulit yung compressor natin. Okay, so tapos na naman tayo ng isang laboratory about sa time delay on ng ating digital timer at sinamahan ko ng ating relay. So, at pinagana natin, of course, siyempre yung half horsepower na
compressor ng aircon. Sana nagkaroon kayo ng idea at sana mapanood nyo yung part 2 neto para mas lalong mas maintindihan natin yung connection. So muli po, maraming salamat sa inyong lahat. So mag-ingat po tayo lagi-lagi. Salamat ulit sa inyong lahat. Like, share, comment, and subscribe to my channel. Pakipindot na rin po ang notification bell para lagi kayo updated. Thanks for watching.